Kumusta mga kaibigan? Kuya Alex in Bahamas ay nandito na naman ang inyong KFW kababayan at kaibigan. Ngayon ay ipapakita ko naman sa inyo ang aking mga tanim na beets at tayo ay mag-harvest at ipapakita ko sa inyo kung paano at kung kailan na dapat siya anihin. At syempre ang beets ay napakaraming sustansya nito sa ating katawan at napakasarap kaya tara, samahan ninyo ako. At bago yan ay ipapakita ko muna sa inyo ang aking tanim na mga beets bago tayo magharvest harvest At tingnan ninyo ang mga dahon, napakalulusog. At tinignan ko nga pala sa Google kung ano ang Tagalog ng beets. At sinasabi doon na ang Tagalog sa atin ito ay remolatsa. Pero palibasa, hindi pa ako nakakita nito sa atin. At tingnan nyo kaibigan, ano? ang laki ng bunga niya. At napaka lulusog ng mga dahon at ang iba ay ginagawa nilang salad ito at pwede din ninyong igisa ng ganyan lamang yung kanyang dahon na parang igigisa ninyo na parang kale at ito ay tinanim ko noong December 20, 2020 at ngayon ay pang walong linggo na niya kaya pwede na natin siyang anihin at sapagkat pagka ito ay pinatagal ninyo sa pagkakatanim ay nagiging Lasang kahoy na siya, no? Yung parang kamuting kahoy, tumitigas na rin, ano? So, sa ganyang edad niya, ayan, tinanong nyo mga kaibigan, ay pwedeng pwede na siyang i-harvest, no? Pa once na umangat na siya sa ating lupa, ay ayan, pwede na ninyong simulang i -harvest. At ayan, uh, nasa tamang edad siya at napakasarap niyan. Napakasustansya pa. At maraming pwedeng paggamitan. Ginagamit sa salad. At iba't iba pang lutuin, no? Sa Pilipinas mga kaibigan ay hindi pa talaga ako nakakita nito o nakatikim ng luto nito. Ngunit nang nagpunta ako dito sa Bahamas ay dito ko lang talaga ito nalaman na masarap pala siya at maraming pwedeng uh, maitulong sa ating uh, katawan mga benepisyo. At ganoon din ang dahon kagaya ng sinabi ko kanina ay pwede niyo siyang igisa na parang ginisa niyo na kagaya ng pechay. So yun, sa uh, so sunod ay susubukan ko. Ngunit ang ginagawa ko sa mga dahon na 'to ay ibinibigay ko muna sa aking mga alagang manok. At nang sagayon gayon ay uh, magkaroon sila ng sustansya mula dito sa ating tanim na remolacha o beets. Ayan. nakakatawa kaibigan mag-harvest, uh, ano? At 'yung pagod natin ay uh, nasusulit. At kagaya nyan, tingnan niyo yung mga bunga, no? Umiibabaw siya. Once na nakita nyo umibabaw na ng ganyan, ay, uh, ayan, ready to harvest na siya, no? So, 8 weeks, mga kaibigan. 7 to 8 weeks, pwede na. 7 weeks, kung nakita nyo kailangan niyo ng gamitin, ay pwede na kayo magsimulang magharvest harvest At ito ay, uh, Ubusin ko ng i-harvest sapagkat sabay-sabay ko ng mga siyang itinanim. Ano? Kaya minsan ang ginagawa ko ay nagtatanim ako ng nagpapalugit ako ng mga dalawa o tatlong linggo and then nagtatanim na uli ako para sa tuloy-tuloy na pag-ani at pwede nyo rin gawin yan at syempre mga kaibigan ha, kung bago pa lang kayo sa akin channel ay huwag kalimutang mag like share and subscribe at pindutin na rin ninyo ang bell icon at piliin ang all at sa tuwing ako ay maglalabas ng video o magre-release ng video ay lagi kayong manonotify at marami akong ibabahagi sa inyong mga video na pwedeng makatulong sa inyong pagtatanim. At meron din akong uh, isa pang channel ano, yung Alex Rodolfo Magana. 'Yun ang aking main channel. Ngunit puro ginagawa ko na lamang sa English ano at itong Kuya Alex in Bahamas ay ginawa ko naman para isalin ko dito ang ginawa kong video na sa English. Kaya ito ay para sa ating mga kababayan naman. Sapagkat dun sa aking main channel ay sinasabi nila na baka pwedeng Tagalog na lang. Ngunit palibas sa mga kaibigan ay andito ako sa Bahamas. Ano? Kaya ako yung humingi ng uh, omanhen sa paggamit ko ng English don sa aking main channel. Ngunit ginawa ko na ng solusyon. Ang gagawin ko lamang ay pag nag-upload ako ng video don sa aking main channel ay ililipat ko o isasalin ko sa Tagalog na wika at eto nga kaibigan ng Kuya Alex in Bahamas at kung may time kayo pwede nyo rin silipin doon ano? at, pero kung wala naman dito na lamang kayo sa aking uh, Tagalog channel at syempre mga kaibigan ang beats o ang remolatsa ay mga ginagamit ng ating mga atleta no? sapagkat nagbibigay ito ng, ng oxygen sa ating katawan kaya humahaba ang resistensya at hindi kinakapos masyado ng hangin ang ating mga atleta lalo na yung mga mahilig uh, magbike yung lumalaban sa karera ng pagbisikleta ito ay napaka advisable at bukod doon ay kung meron kayong high blood pressure ay ito ay napakaganda na mapababa o ma-maintain ang inyong blood pressure or ma-regulate kaya subukan ninyo kaibigan ang beats o remolatsa at napakarami pa kaibigan ang benepisyo ng beets. So 'yan. So ito na ang ating na harvest na beets. Ang dami, 'di ba? At ang lalaki. No? At ito ay at ito naman ay ipapakain natin sa manok itong ating mga dahon ito na pagkatapos nating tanggalin muna dito sa puno. So ayan. Mga kaibigan, 'di ba? So Magmula doon sa pagkakatanim ko ng December 20 at walong linggo na sa ngayon ay eto na ang naging bunga niya. At eto nga pala kaibigan ay late upload lamang ano baka magtaka kayo sa pecha ngayon ay Marso na. At ang susunod ay maghuhugas na tayo ng ating beets. So ang ginagawa ko kay kaibigan ay naglalagay ako ng tubig mga kalahati lamang sa timba at aking sinasawsaw lamang ng ganyan para matanggal yung pinaka dumikit na dupa para maging malinis or meron naman ang ginagawa ay gagamit ka ng soft brush at i-brush nyo lamang yung pinaka, pinaka bunga at ang isang paraan ay ilalagay nyo sa gripo at uh, patuloy nyo na lamang doon sa gripo para matanggal ang pinaka lupa or gamit kayo ng garden hose at i-spray nyo lamang sa pinakabunga para sa mas madaling uh, proseso ngunit yun lamang ay maraming tubig ang magagamit niyo so sa ganitong pamamaraan ay makakatipid tayo sa tubig at bukod doon, pagkatapos kong hauhawan ang timba na to ay pwede ko pang ibilig yung pinaka na galing sa timba na pinaghugasan natin at ayan, uh, malapit na tayong matapos maghugas ng ating beets at ayan, napakaganda, napakalulusog. Nako, napakasarap nito na ito, mga kaibigan. Kaya kung ako sa inyo ay subukan niyo magtanim nitong uh, beets o remolatsa sapagkat uh, kagaya ng nasabi ko, ito ay napakayaman sa mga nutrients o sustansya. At ito na, oh di ba? At uh, tinatawag din ito kaibigan na super uh, blood dahil nga siguro sa kanyang kulay, ito ay napakapula ang ganda para sa talagang dugo blood na blood ang kulay niya once na hiniwanan ninyo at yung katas niya ay ganun din kaya ayan okay mga kaibigan sana ay nag enjoy kayo sa aking pag ng aking weeds at napaka sustansya nito at ang di ba oh. oh. at alam nyo ba Nung nasa Pilipinas ako, hindi ako nakakakita nito. Nang napunta lamang ako dito sa Bahamas ay dito ko lang nalaman na masarap pa lang kainin nito. At ginagawa nilang salad ito at uh, si Mrs. magaling gumawa ng salad nito. Kaya sana pag uwi ko ng Pilipinas ay makapagtanim din ako nito sa, at, sa aking farm. At kung meron sa lugar ninyo nito ay pakicomment nyo ko at uh, pag umuwi ako ay ko sa inyo ng buto. Ah, uh, Hanggang sa muli mga kaibigan at sa aking mga bagong subscribers, I thank you so much sa inyo at tutok lamang kayo mga kaibigan. Salamat!